Kabayan, kumusta? Ano balita sa inyo? Sa mga gusto at nagbalak pumunta sa Canada bilang isang food counter attendant, no? ito po yung napakagandang opportunity kung kayo man ay qualify dito at siyam kataong kinakailangan. At ito po ay nasa Indeed. Okay? So basahin nyo, tingnan natin kung ano ba ang kailang mga kinakailangan dito sa trabaho na to. So hey guys, ito po yung food counter attendant at again, ito po ay nasa Ontario. 16 .55, 35 per week ang kanilang trabaho at ito po full-time job. Siyam kataong kinakailangan at ito po ay na-verify na dito nga sa job bank. And again, ang employer ay nag-apply na ng LMIA. Ang LMIA ay para lang sa mga temporary foreign workers yan. Hindi kailangan ng mga LMIA ang Canadian at permanent resident dito sa Canada. So ano ba ang overview dito? uh, language is English, education, no degree, certificate, or diploma. And again, kung kayo man ay may mga experience or walang experience. Uh, but again, sinasabi ko sa inyo, itong will train na to importante na meron kayo experience sa food, food counter attendant. Ano? Kasi importante din na kayo ay may mga experience kung mag-apply kayo ng trabaho dito sa Canada. So, even if, kasi kapag baguhan ka lang sa kumpanya, ikaw po ay train naman nila. Okay? So, again, marami po itong uh, various location po ito. So ito yung sinasabi sa ilagi lagi, na kung kayo man ay nagbalak ng mga trabaho, kahit anong trabaho dito sa Canada, importante basahin nyo muna ano ba ang kailang task and responsibilities. Dahil ito ang pinaka-importante sa lahat ng pag-apply ng trabaho dito sa Canada. Maayos ang inyong mga uh, job description sa inyong mga previous jobs. no Importante po yan. So again, kung meron kayong klaseng ganitong trabaho, kopyahin nyo, ilagay sa resume. Okay? Ganon ka simple. So, ganon pa man. Ito yun. Responsibilities and tasks. Bring clean dishes um, and other items for serve areas and set tables. So, kung ano pa man ang nakikita niyo dito, um, uh, take customer order, nag, uh, ano pa ba kayo, nag-serve customer. So, kung ano pa man ang mga ginagawa niyo bilang isang food counter attendant sa inyong mga previous job, ay ilagay nyo doon sa inyong job details kasi yan ang binabasihan ni employer kung kayo man ay qualify ba sa mga trabaho dito. Kung ano pa man ang mga ginagawa nyo, sulat nyo lang, lagay nyo dyan, lagay nyo dyan. So kung nagsisip kayo, nag-map kayo, nag-wash kayo, nagpapalis kayo ng, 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 floor, isulat niyo Okay? Malaking bagay po yan na kayo ay nagsulat ng inyong mga ginagawa sa trabaho. At yung additional information dito ay yung work condition and physical capabilities, fast-paced environment, repetitive task, standing for extended period, work under pressure, and again, personal suitability, clean focus, a client focus, efficient interpersonal skills, reliability, and team player. So dito sa pinakababa, ilagay natin yung kanilang email address kasi kung kayo man ay qualify sa mga trabaho dito, mag-email na lang kayo sa kanila at uh, no, basta sabi sa inyo, ayusin nyo ang inyong resume. Dahil well, kahit gaano kaganda ang inyong mga work experience dyan, pagdating doon sa resume na kung paano linalagay ninyo yung inyong job details, hindi ganun kapulido, hindi ganun same sa hinahanap ng employer, talagang mahirapan kayo. Kaya nga, sinasabi sa inyo na importante na yung inyong mga resume ay maayos. Dahil una, yung agency, yung company, hindi naman natin alam kung kung sino sila, di ba? at hindi din nila alam kung sino din ang nag-apply. Kaya nagbabase lang sila doon sa resume na, ay, magaling bala to. Maganda ang resume niya. So, baka pwede natin siya kunin. No? Sa mga tourist na nandito sa Canada, ayusin nyo. Puntahan nyo itong mga tindahan na to. Magpunta kayo sa mga tindahan para mag-apply. Huwag na kayo mag-apply doon sa online. Puntahan nyo mga tindahan-tindahan. Ang dami mga tindahan dito. Punta kayo sa mall. Bigay kayo ng mga resume nyo doon sa mga manager. Okay? Malaking bagay po yan. So, ganoon po man, guys. Pwede nyo i-share ito ating mga videos sa inyong mga social media platform. At kung hindi pa kayo napag-follow, sana po i follow nyo itong ating uh, Facebook or ang aking YouTube, Naitibs Vlog. So, ganoon pa man. Maraming salamat ulit sa inyong lahat.